What's up mga Bisdog? Welcome to Bisaya Tagalog Kitchen. So today is Sunday. It's Happy Eastern Sunday! Easter nga. Sorry ha. Happy Easter Sunday! So, meron akong hawak na pineapple dito. Ano ba to? Pineapple. Pineapple nga. So, lulutuin natin. Huwag ka tumawa dyan, Day. Gusto mo? So, we will cook Thailand dish. Thailand recipe daw. Request ng asawa ko. I will cook pineapple fried rice. So, sana masarap. So let's do this. Okay, get on the road. So, here's our ingredient in pineapple fried rice. Ang kailangan natin is about 300 grams of rice. Luto na siya. Kung merong kayong bahaw, mas maganda, kanin lamig. Kailangan din natin ng shrimp. Meron akong shrimp na pinalatan, yung whole. Tapos meron akong kinat na into pieces para mag-add siya ng texture. At meron din tayong crab stick, squid. Kaya lang yung squid ko masyado lumiit yung naging cut. Sobrang. Also, we need a shrimp paste. So, meron kayong mabibiling shrimp paste. Ito, fresh to. So, testingan natin. Then, 2 tablespoons of soy sauce, 1 tablespoon of fish sauce, dried garlic, roasted cashew, then onion. Meron din tayong spring onion. And then, kamatis, cucumber. Ito yung pang-add ng texture lang natin. Of course, pineapple, olive oil, and then white pepper. Pwede rin kung gamit ng black pepper. Depende na sa inyo. So, let's start cooking. So, for pineapple, ayan, kinat ko na yung tinanggal ko na yung loob. Ito na yung kinalabasan niya. Prepare na natin siya. Okay. We set aside this one. Tapos, i-cut natin ang ating pineapple. Depende na sa inyo kung gano'ng kalaki. Pwede kayong gumamit ng pineapple na yung sa lata. Pwede rin kayong gumamit ito. Cut into cube. Medium size. Okay na yan. So, make sure na idadayo nyo yung sabaw. Hindi kasi maganda ang fried rice kung basa. So, alisin nyo yung sabaw. Okay. So, eto na yung pineapple natin. Ready. Na-prepare na natin yung pineapple. Ayan. Meron na siya. So, ready na tayo mag-cook. Let's cooking. First, we have to mix our ingredient. So, eto yung soy sauce. Tsaka yung fish sauce. Tapos, lagay na rin natin yung fish shrimp paste. Pwede kayong bumili ng shrimp. Ako, ginamit ko lang yung aking experience. Haluin lang yan. Lagyan ng konting pepper. Okay, set aside natin yan. For the dried ingredient, pwede na yan. So, magsisimula na tayo ng luto. Pwede kang gumamit ng vegetable oil, pwede kang gumamit ng olive oil. For normal yan, ginagamit ko ay olive oil. Tapos, tayo natin uminit. Yan, kung mainit na siya, prituhin muna natin yung shrimp. You think luto na siya, pwede niyong kuhain. Set aside natin. Tuin naman natin yung maliit. Yung sinap natin. Gawin natin ang
crab stick. Tapos, nakalimutan ko, kailangan pala tayo ng itlog. So, dinagdagan ko lang ng itlog. 2 egg. Pwede kayo. Isang egg, pwede lang. Yan. Tapos, ihalo nyo yung rice. Basta makita nyo na hindi na siya bubuo. Pwede nyo na isama yung onions. Kanina hindi natin niluto yung squid. So, isama na lang natin yung squid. Lutuin muna natin ng konti bago natin ihalo. Medyo luto na siya. Halo. Kada lang siya texture. Medyo luto na siya. Halo na natin yung wet sauce. Lutuin natin yung bahagya. Tsaka ihalo. Mayo para mag-balance ang texture. At pwede na rin natin isama yung pineapple. Make sure na mag-blend siya. Tignan mo rin kung maluto na yung pineapple. Once na medyo sunog-sunog or makita mo na siya na fried na siya, so pwede na siya. Pwede niya rin halo yung mga dried ingredient. Parsley. Ayan. Spring onion. Ang kamatis. Garlic. Fried garlic. Halo lang. Tayo nyo maluto ang mga sangkap. Okay, ready for plating. So, lagyan na natin ng kanin. Yan. Wow. Lagyan natin ng spring onion. Ang spring. So here's a dish, the pineapple fried rice, Thai version. Thai kuno, Singaporean, Filipino. So that's it.
fry. The best. Sumama ng cucumber. That's it. Thanks for watching. See you in the next vlog. So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my vlog and see you to the next vlog. Bye.